Hi guys! Welcome sa Sip9. In this video ay magsimula tayo ng panibagong series, no? So yung series na to ay about work problem, no? Ang work problem ay isa sa mga word problems na dinidiscuss usually sa junior high school at saka sa high school, no? Or even sa elementary, na ito yata yung pinaka hindi realistic, no? So sa work problem, usually may dalawang tao or tatlo, no? Or tao or machines na kayang magtrabaho, no, in different rates, no. Iba-iba yung speed nila or rate. So pag nag-work sila together, gaano sila kabilis, no? Usually yun yung tanong, no? And yung syempre yung nagba-vary siya, but that's actually the basic idea. Okay, so pag-aaralan natin dito sa series kung paano ba i-solve yung mga ganyang klase ng problems. Let's start with a very simple problem. Ariel can paint a house in 5 days and Ben can do the same job in 6 days. In how many days can they complete the job if they work together? So, day 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, pag si Ariel nagtrabaho, no, anong part ng entire job yung matatapos niya in 1 day? So, kung 5 days, pag 1 day, anong part of the job? Of course, 1/5, no? 1/5 of the job. Tapos, pag day 2, that's 2/5 of the job. And so on, no? Pag day 3 ay 3/5. Pag day 4 ay 4/5. At pag day 5, tapos niya na yung job. Yun yung 1, di ba? Si Ben naman ay, siyempre, 6 na araw niya natatapos. So, 1/6 of the job pag day 1, 2/6 pag day 2, or kung gusto nyo i-lowest terms, gawin yung 1/3, 3/6, 4/6, 5/6, and 6/6. Okay, so tanong, pag si Ariel and Ben ba magkasama, ano ba mangyayari sa trabaho? Tingin nyo, iiksi ba siya or hahaba? Well, obviously, iiksi siya, no? Siyempre, kung dalawang tao magtrabaho, mas mabilis yung trabaho. And usually sa work problem, ina-assume natin na additive yung kanilang output, no? So, for example, sa day 1, ilang part ng work ang matatapos nila, no? So, halimbawa, meron tayong, ito yung work natin, no? Ang 1/5 niyan ay ganyan. 1/5 niyan ay hanggang dito. Kumari ganyan, di ba? Matatapos ni Ben yung ni Ariel, yung 1/5 matatapos niya to. So, tapos to, di ba? Yung part na yan. Kaso tulungan siya ni Ben, no? 1/6. Gaano kaya kahaba ang 1/6? So, para kumari si Ben ay mas maiksi ng konti. Ganyan, no? Ito si Ben. Pag ganyan naman kanya. So, actually, ina-add natin, no? Ina-add natin yung kanilang rate. So, ilang 1/5? Bali, sa day 1, 1/5 plus 1/6 sila. Diba? So, ganun yung graphical representation. So, sa day 1, what is 1/5 plus 1/6? That's 30. Yung kanilang, LCD. 30. So, 30 divided by 5 is 6 times 1. Times 1 is 6, no? And 30 divided by 6 times 1 is 5. So, that's 11/30. So, sa day 1, 11/30 ng job yung matatapos nila. Sa day 2, mahulaan nyo, 2/5 plus 2/6, magiging 30 divided by 5 is 6, magiging 12, plus 30 divided by 5, o divided by 6, that's 5 times 2, magiging 10. That's 22/30. This is addition of
similar fractions, no? Hindi ko na i-discuss ang assumption dyan, is alam niyo na. So, this is 22 over 30. Sa day 2. Now, day 3, sa day 3, napapansin nyo, times 2 lang siya. Kasi siyempre kung ano yung matatapos mo ng 1 day, para matapos mo ng 2 days, times 2. So, pwede tayo mag times 2, di ba? Mas, pag day 3 na, pwede natin i-times 3 yung 11 over 30. That's 33. So, times 3, di ba? Or 3 over 1. That's 11 over 30 times 3, which is equal to 11 over 30 times 3 over 1. Diba pag nag-multiply tayo ng whole number sa fraction, pwede natin lagyan ng over 1 para maging fraction din siya. So that's 33 over 30. Ano ibig sabihin 33 over 30? More than 1 na siya, di ba? So, ibig sabihin, tapos niya na yung trabaho. Ibig sabihin sa 3 days, hindi niya mabubuo yung 3 days, tapos niya na yung trabaho. Because this is already more than 1. Okay? So, ibig sabihin, nandito. Mga 2 and something. 2 days and something. And a little bit of more than 2 days. Okay? So, paano yun? Okay, ito yung the whole job. So, sa unang araw, natapos nila yung 11 over 30, no? Yung job. Diba? This is 11 over 30. Tapos sa pangalawang araw, natapos nila yung 22 over 30. This is another. And sa pangatlong araw, medyo lagpas siya ng konti. So, parang ganyan, no? So, in fact, ang pinaka-question nila natin dito is how many 11 over 30s are there in 1? Gets nyo? Ilang 11 over 30s sa 1? No? Parang, tignan nyo another question. Similar question. How many 2s? Ilang dalawa are there in 10? Paano niyo sasagutin yung question number 2? That's 10 over 2, di ba? Which is 5. Ito, this is 1. Remember, ito yung 10, di ba? 1 over 11 over 30. Okay? So, 1 over 11 over 30. Anong ginagawa natin pag ganyan? Kinukuha natin yung reciprocal, di ba? Magiging times 30 over 11. So, sa denominator, 30 over 11 para makancel to. So the answer is 30 over 11 or 2 and 8 over 11. So 30 divided by 11, this is 2, 22, 8. 2 and 8 over 11, which is a mixed number. Ano ibig sabihin nun? Matatapos mo yung trabaho in 2 and 8 over 11 days. So yun yung sagot sa, di ba more than 2 siya, less than 3. So the answer is 2 and 8 over 11 days. Pag dalawa sila ng trabaho. Paano naman natin siya isosolve algebraically, no? In algebra, no? So di ba sa unang araw, di ba 1? Ang rate ni Ariel ay 1. Ito yung algebra natin, no? So, 1/5 per day, no? Ito yung rate ni Ariel times the number of days na kanyang tinrabaho plus 1/6. Ito yung rate ni rate yung sinasabi ko, rate. Ito yung rate ni Ben, the number of days, equals
1. Okay? So, if pareho sila ng number of days, di ba? Kasi kung gaano katagal ng trabaho kumbaga sa isang araw, magkasama sila eh. So, if you let x be the number of days that they work together, of course, when I say they, it's Ariel and Ben, di ba? So, magiging 1/5 x plus 1/6 x equals 1. So, nakikita nyo siguro yan sa mga solutions, no? Or, pwede nyo rin sabihin na since 1/5 times x ay pwede niyang x over 5 plus x over 6 equals 1. Kasi ang 1/5 x is equal to 1/5 times x over 1, di ba? So, ang 1 over x ay x at saka 5 over 1 is 5. Di ba yung mga whole number at saka kung variable, pwede natin lagyan ng over 1 pag nag-multiply tayo. So, ang 1/5 x saka x over 5, pareho lang yan. So, itong dalawang equations na yan, pareho lang yan. So, let's stick with the first equation. So, ano na muna natin yan? Erase na muna natin. Dito tayo sa 1/5 x plus 1/6 x equals 1. So, paano natin tanggalin yung 1/6 saka 1/5? We multiply both sides by the LCM. Di ba? Pag may equation tayo na ganyan, no? Tignan nyo yung series natin on rational expressions. Paano mag-solve ng equations. So, para matanggal to, multiply natin yung equation, both sides ng LCM, yung LCD ng dalawang fractions, no? So, 30 times 1/5 x plus 1/6 x equals 30 times 1. Of course, whatever we multiply dun sa left-hand side, multiply din natin siya dun sa right-hand side. Okay, so by distributive property, 30 times 1/5 x plus 30 times 1/6 x equals 30 times 1, which is 30. Ano ang 30 times 1/5? Di ba magiging 30 over 1? Pwede natin lagyan ng whole number yung fraction, di ba? Ng over 1. Sorry, pwede natin lagyan ng over 1 yung whole number. Times 1/5. So, multiply the numerator and then multiply the denominator. This is 30 over 5, which is 6. So, 6x plus magiging 30 over 6 naman to. So, magiging 30 over 6. X, di ba? Is equal to, ang 30 over 6 is 5. Then x equals 30. So, 6x plus 5x is 11x equals 30. And x equals 30 over 11. Or 2 and 8 over 11. So, ito yung algebra, which is the same as our answer dito. Diba? So, 2, 8, sorry, may days yata ito. So, 2 and 8 over 11 days nila matatapos pag silang dalawa ay nagtrabaho together. Okay, so sana maliwanag itong aking explanation, no? We will have more examples in the next video. Okay, so bago ako magtapos, gusto ko yung invite sa ating website, zipnayan.com. Nandyan yung mga problems natin, no? Yan yung link ng mga videos natin. So, maganda puntahan nyo dyan, yung quick links to YouTube, no? Nandyan lahat ng mga tutorials natin nakalink. And then, syempre, kung kayo nasa YouTube, invite ko kayo mag-subscribe sa ating channel. Okay, I'll see you in the next tutorial.